Magandang umaga, mga bata. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang tunog ng unang titik ng mga larawang ito. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Anay. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Ahas. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Agila. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Abaniko. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Abaniko. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Apoy. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Anino. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Aklat. Ano ito? Ang tunog ng unang titik ay nagsisimula sa A. Aswang. This project is a collaborative effort of I Volunteer for Filipino Children and the Children Development Teachers and Workers of Sinai.